Court 7, G. Court 7, Jervin Joyce, Team Rich. Jervin Joyce, Team Rich, Court 7. Elite Court, France and Sid versus Joe and Pat. Pat Joe versus France and Sid. Eunice Bless, Kenji Brian, Court 4. Hindi pa ako sa parang Marsha. Napagaling mo. Kami po, Sir Josh. Court 4. Mas again. Just ulit na. Dapat yung pag-headband yung sinulit na. Yun naman sa Marsha. Sulit yan eh. Court 4. Court 6, Elite Court. Soy and Gil versus Dean and Mustaf. Dean and Mustaf versus Soy and Gil. Ma'am Joy. Nanalo kayo rin kayo rin eh. Dati, Opo, kaya nung dala kayo. ano ka na? Nandito yung Hindi ko na sobra kasi karakalito yan eh. Sobra na karakan. Ay malaki. Lagi na nakapawat ba yung umayaw. sabi dati, ikaw hindi ka mo dati nga ka mo ibig kayo ano yung tabi, nakapagyan tatlo. Ay kami yung nag-epan. Kung isubukan mo yung opo niya. Yung nagano po kami. Pero gano'n dito na. May ano kami po Monday. Yung kay pang Savers. Yung Robinson. Yung babo na. Ang great kitchen. Opo. Yung kitchen. O tamukin medyo mas Opo. Ano kami alkalamihan ang tangatwa. Ang book pero naman. pwede yan, yes. Mabalakat kami. Ano balakat? Yung kaya baby, di ba for duo? Yung lesson namin. Ang karte rin, masarap din kaya. Yung sa pangyabas. Court 1, Brian Don Ewan. Relax lang kaya baby. Alkalamihan. Awa. Na, sarili. Ang sarili, ang bandit. Court 1, Brian Don Ewan. Pang last day. Marilu. Neil, Court 1.
Court 2, Say, Faith, Cole, and Mr. Cool.